Good morning. Good morning. It's not mag-swimming lang kami dito sa Airbnb namin. Look at that pool. Look at that pool. Look at that pool. Look at that. Video na tayo kasi baka ito na yung last video ko sa phone kasi nabasa siya. Kasi nag-swimming with us yung phone ko. Sabi ko, set up. Tapos nag-swimming ako. Tapos yung phone ko din blub. Ayun, babe, ganito yung angle. Tino. Pag nakaganyan, mukha akong macho. Tira na. I love you. Ay, babe, ito lighting, oh. Ito yung lighting, oh. Babe. Iniwan ako. Parang tanga. Bala siya sa buwan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Iwan mo, iwan na naman ako. Babe! Bakit di mo kasi pinahin ako? Hindi gumagana. O, tayo ba? Tinan mo, Twice mo ko iniwan. Ano ba sinasabi ka? Kala mo talaga, hindi ko natitinig. Babe, can you, open? Anyway. Ay! May ano ka pa. O, kadiri ka. Oh, Asa meron ng pa? tissue? Ganyan tingnan. Buksan mo yung ilong mo. Ay, malaki na pala. Kung buksan mo. Wala. Yun. Kuha ko. Iyo, kadiri Yeah, ka. parang Wait lang! Sipunin. kasi sinisipon nga. Yan yung ating tinitingnan ng bata sa MRT. Dino. Diba? Parang tayo nalimutan, promise. Hindi pa namin kayo super natutur dun sa place namin. So, pakita namin kung paano mag-enter, paano umalis. So, naiwan naman yung damit niya kaya siya babalik sa taas. Tapos, dito na lang daw ako para daw mas mabilis siya kasi feeling niya ang bagal ko kumilos. Feeling lang niya. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tagal ni Angie. Pero ayun, napag-swimming ko yung phone ko dun sa pool. Yung phone ko, sinaset up ko, tapos nag-ganon siya as in, blum. Gusto ko lang i-test kung gagana pa ba siya until later or baka dahil hindi pa nakakapasok yung water inside, kaya gumagana pa siya now. But sana okay siya. Lahat ng buhay ko nandito. Ang tagal. Ayan na siya. Hello, asawa ko. Guys. Hello. Nasa arawan tayo. Ibigay yung fairness sa kulot ko, babe. Kaya di na kami nagla-line up kasi meron na kami ticket sa Klook. See you animals, see you monkeys, see you doggos, see you everyone, see you monkeys, see you doggos. So hanapin na lang namin si Giraffe kasi parang yun yung nakalagay na may show lang 150 and it's 145. And medyo malaki pala yung zoo. Ang pawis ko na. Look, Ay, check this out. Hippopotamus. Oh my God, white tiger. So, kayo pa. For the nth time, kaya na pa naman hinahanap sila Giraffe. Kung ano-ano na hinahanap namin like turtles, bears, and crocodiles, lahat na. Pero si Giraffe hindi pa rin. Hindi namin siya makita talaga. We're done! Tapos yung kilikili ko, axe. Mabango pa din. Hey! Dove ba? Dove pala, Dove. Hey! Hello to Dove. Gusto ko ng ice cream. Kaya na kung wala ka, hindi ka uubo ng 1 hour. Babe, gusto ko ng ice cream. Kung hindi ka maubo ng 1 hour,
Parang wala tayong kasama, nakakatakot to. Oo. Kita na natin to. Wala, may car. Ang OA mo. Ginugulat lang kita, pinafrank lang kita. Hello, train people. Nakatingin siya. Ito din ah. Hindi lang sobrang zoom. Halika na. So, we decided na wag na manood ng dog show kasi it's just a dog show. Explore. Time to explore. Ranjo the explorer. And AnyCreator the other explorer. La! I see. Finally, nakinig na siya. I want food. Babe, kagat na ako. Mahirap. Sarap. Pero... Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Bumalik kami ng parang empanada. Tapos curry daw yung nasa loob, diba? Yummy. Yay! The pasaways are finally chilling. Ala! Our zoo is now closing. Nilalakad pa rin kami inside kahit pinapalabas na yung mga tao kasi pwede pa naman ata. Hay, tapos di naman naabutan yung last tram so lakad-lakad. Seconds lang eh. Sana pinastop na lang natin. Di tayo nagsalita eh. Gusto ko na kumain. Me too. Nang nota mo. Joke lang. Joke nga lang eh. Tapos nawala ng tao. Oo, nung wala. Ay, Papuntang kiss. Yay! So yun na sa dila. We survived. Nabutan natin. Oh my God, may bayad. Ayun mo, adult. O, baba na tayo. Charot. Free na kasi may sticker tayo nung. So worth it naman yung takbo natin, no? Yeah. No? May asawa. Couple of Australasia. Do you think they'll have babies? And these rare See and you, night wonderful safari. animals won't go extinct. The Singapore Zoo has It's time for night safari. It's already 7 p.m. Ayun. So it's already 7 p.m. Tapos sinintay lang namin si ate. Kasi, uy, tumatakbo na sila. Feeling ko. Part sila ng night safari 7:15 p.m. Kasi 7:15 din yung ticket namin. 7:16. Ay, 7:16 na! Hala, ito na naman lagi tayo tumatakbo. Yeah, mga bata, I think. Philippines. Philippines pala, country pala. Yes, learn. Yay! Here. Thank you. Babe, wait for me. Di pala required yung train. Para lang din siya sa Singapore Zoo na pwede kang mag-train para malibot mo, ang dilim. Malibot mo yung whole thing. For this, ang dilim. Wait, hanap tayo like, oh my gosh, ang scary, babe. Ayaw, mamaya na lang. Pag-apat na tayo. Sorry. Sobrang lapit pa lang natin sa entrance. Mamaya na lang kami maglilibot. Tatry sana namin. Kasi may parts na pwedeng on foot lang. As in like may trails. Tapos babalik ka rin daw sa same station kapag nalakad mo siya kasi pabilog lang siya. Pero sobrang dilim. Ito yung vlog yung kinikis ko. Feeling. Good night. This has been Rare AnyCreator from Skyrocket. Good night. Abang. Mahirap na. Love you.